Walang humpay na ulan ang naranasan sa Dagupan City, Pangasinan dahil sa nagdaang mga bagyo, habagat at LPA. Ilang parte ng syudad ang nalubog sa baha. Nahirapan ding dumaan sa mga kalsadang binaha ang mga motorista. Hanggang ngayon, patuloy na binabaha ang Dagupan. 15 barangay na ang apektado. Umabot na sa 59 na pamilya na katumbas ng 176 na individual ang ngayon nasa evacuation center sa lungsod. Itong dumating na baha sa atin ngayon, of course, ilan days na tayo heavy rain. And then, ang sinukalan po, umabot po ng napakataas, umabot ng 7.8 meters. Muli po, lagi po tayo mag-ingat. Ngayon po na under state of calamity na po tayo, mas maging malawak na po ang ating po magagawa, mas madami po tayong magagawa at matutulungan. Dahil sa sitwasyon at epekto ng masamang panahon, sa bisa ng Resolution number 8729, isinailalim na sa state of calamity ang lungsod ng Dagupan kahapon, August 10. Meron na rin po kaming 12 barangays na may evacuees and still ongoing po yung pag-evacuate po ng mga barangay natin sa kanilang evacuation center. Ang pinakamalalim po na barangay is yung mga malapit sa ilog, gaya ng Maliwag. Ito kasi yung tabi sila po ng Pantal Sinukalan River na which is connected po sa Sinukalan ng Santa Barbara. Yun po yung Maliwag, Lasip Chico, Lasip Grande, Bacayao Sur, Bacayao Norte at papunta na po dito sa Central Business District po ng Dagupan. Tuloy-tuloy pa rin naman ang pamamahagi ng mga tulong sa mga pamilya at residenteng apektado. Pinag-iingat naman ng mga otoridad ang publiko, lalo na't may posibilidad na tumaas pa ang level ng tubig baha sa lungsod dahil na rin sa banta ng high tide. Angel Arquero, RNG News.